Ayan, dito pa lang sa Central Station, no? Ang dami na ng mga tao dito, mga Pilipino. Ayan. Dito na nagsama-sama silang lahat. Sa'yo lagi ka. Ay! Ito na si si Elsa. Ay, Inday. Kumusta? Kabats ko si Primrose. Oo, ang isa ka, Erlinda mo akong Esquadra. Esquadra. Igagaw to na ako. Oo. Ang igagaw niya ang ako classmate. Oo. Hi! Dali na, apel na tayo. Kulo! Aw! Daghana na kayo sila. Daghana kayo. Magbaktas na lang kung kalin. Pwede rapod. Kaya kay dugatan nila. Oo. Isa ni ato ni ba? Oo. Dali. Ah. Hi. Hi. Nag-asa ka sa to? Pumpunan. Pumpunan. Oo, sa pumpunan. Igagaw mo ni, mo tayo gingon nga igagaw mong si Rwina, dili. Sino? Winnie ba, Martinez? Ah, dili. Apulis. Dili. Eh, kami may kauban. Ako galing. Asawa ba yun? Ayaw siya pag ako anak. Ginhanglan. Hara to siya. Ayaw ko una, oy. Ayaw sang... Ayaw ko una kay diara ba si... Diara itong bus. Dara atong bus. Ato sa na ko nun. Magdungan ta. Ay, speak lang sa group. Sumit mo na? Naapa, sige, una mo magkuha na ta. Mag-usa na ta. Okay. Sige ha? Pagtaon ta mo na. Papas rami. Yung likod lang ni Erlinda nakita ko eh. Abo na nakilala mo ko. Siyempre. Akin nakabayan ako magkano sa'yo. Picture. Mga ala Robin pa nila na picture. Ay, labot pa na bigay. Ay, palabi. Ang ganda sa mukha ko. Isa to nagda sa plug. Paspasan mo na kao nila ni ano. Mag-ano tayo. Gusto mo mag-picture dyan? Dyan. Sa live? Hindi pa. Pangamusta sa dito, Phil? Layo ra siya. Yeah. Asana si Elsa? Ano kayo, maguna-una? Akong anak na hinanalin. Ha? Ito nyo na, dakong na, gamay. Ang kuhugma ko sa kugamay, di mo siya pahuwap. Ay, di ay. Na Kunog mo, ako'y gamay, pero nakalimot ko pag daw ako kaurang na punog na. Oh, yeah. Ayan o si Risa. Ang among leader sa Duterte. Ala, sugod na vlog. Yes. Wala tayo, walang magandang tanawin ng Europe. Yan, iya gamay. Gamay lang, ako ka na tag-200. Muna sa na mo ano na po, 500 mo lagi kapis, Media Mart, tanawa ragod. Nasa Media Mart. Media Mart na, anak. Unsa tingan, Jim? Ha? Unsa tingan? Unsa tong kamera? GoPro? DIG GoPro oh, kana GoPro? Oh. Ah, mahal bitaw na siya. Ato na lagi pud. Ato na pud na anon. Sani? Ato na pud. Asay mo, wa lagi dili lagi mo pa na kang Ito na yung taga. Ito yung mga UK. Ah, against the light. Dito banda. against the light. Hoy. Hindi kayo may mapapicture sa flag ko? Oo. Di po hindi. Oh, okay. Papicture ko po yami. Mga taga-Pumpunan. Sige, shout out sa Pumpunan. Shout out. Pumpunan, bye-bye lite. Yes. Kuya, papicture ko kayo na. Gurit. Dali, kitang tuluday. Atong kamera, ikaw, ali. Picture Be, naman, picture, picture B. Oh, sige, ikaw. Gasa cellphone kami. Dito ka, Day.
Pwede mo kayo sana kahit hindi ka na lady. Sumali ka. Pwede mo sumali kahit hindi ka na lady. Kami muna tatlo, ha? Yes, yes. Wow. Ha? Okay, thank you. Nakalayo na sa simil daw eh. Anong babayaan na ta? Oh, why problema kay di arami? Why problema kay naapaan ko sa? Supplier, palipaspasan ng lakaw eh. Init bitaw, no? Aman ba yung picture, ay mong t-shirt ba? Hindi yan Duterte yung sinuot mo? Daghamang kagda. Daghamang. Ang sinuot kong ano to, May gali kay way uwan, no? Hindoyog po din tao ng panahon. Nandili ba sila agi? Sa likod, ay ta? naglagay talaga sila ng ano. Dagana, oy. Asa ka, anak? Kadaghana mo, mga Duterte, oh. Yun ang sinasabi pang sibuyas lang daw. Oo. Kasi ano lang, mga trolls lang daw tayo. Legit ni, dili ni true. Pero hindi, wala dito, pagdating dito, hindi sila makaporma. Dili may mga ninja turtle. Wala, hindi sila makaporma masyado kasi may mga ano tayo. Ayan na, ang dami ng tao. Oh, Diyos ko. Pilipinas, Duterte pa rin. Tingnan mo. May gali ka diring rano location ng ilagipili kay dako. Wow, nakaka-touch, no? Hanapin ko yung isa kong kasamahan din na. Oh, sige. Oh, sige. Mel, kita-kita na lang yan. Oh, sige, sige. Ay, bahal kami. Oh, sige, hanapin. Dito ko ni. Dera, oy. O matuta pagdoon. Paduol na against sa light sa camera. Nakita mo. Asa ka pa banda sana. Oh, kay alas 11 di ba ang entrance? Alas 11. 1, 2. Check. 1, 2. Yeah, o the German o the French. Bisaya. Step backward. Yes. Dito lang. Ayaw naman kasing makasunod. Ay, step lang. English mo na lang. Kanina rin Step backward. Guys, one step backward. Ayaw The matras na security at yung medical team
Leave that space pag may emergency. Please follow through. One step backward. Backward po, backward daw. Our dear kababayans coming from different parts of Europe, coming from Germany. Pag hindi ka makaupo, buko sa likod. We would like to acknowledge the presence of our dear kababayans coming from different countries all around the world and all around Europe. Pakikawal-kawal, magsagitan po kayo. Kawal po natin ang mga kamay natin. Sino ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas? Hindi ko kayo naririnig! Sweden and France! And from Iceland, thank you. Security po! Ang sakit ng tuhod ko. Hindi kaya makaupo yung rayuma. Kala ko nakaupo ka na eh. Aray ko po. Pumasok ka na lang sa loob. Pumasok ka na lang sa loob. Likod na lang, de. Huwag di ka kalingkod, de. Sa likod ka. Makinig ko na kayo. 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their lands. Tayo po ay manalangin. Aasa po tayo na babalik ang ating dating presidente sa Pilipinas. Gusto niyo po ba? Manalangin po tayo sa Panginoon. Siya po ang makakagawa nito. Let's pray. Panginoon, kami po di lumalapit sa inyo. Humihingi po kami ng kapatawaran. Kung meron po kami mga pagkukulang, pagkakamali, patawarin niyo po kami, Panginoon. At Lord, naniniwala po kami na si Tatay Digong ay makakabalik po, Panginoon, sa Pilipinas. Lord, this is our desire, Lord Jesus. Kaya Lord, tulungan niyo po ang mga justices dito. Bigyan niyo sila ng Lord sa mga Pangulong Presidente, Lord, na si Rodrigo Duterte. Lord, tabangin ni Ginoo. Nagahangyo ni diha sa imuha. Salamat kay Lord, din mo hagyud nang ihatag sa moa. Sa aming Diyos, sa iyo, Panginoon, ngayon din ini-express namin ang pagmamahal namin sa aming minamahal na bansang Pilipinas. For our beloved nation, the Philippines, Jesus is Lord over the Filipino people. And we bless you, we give you the praise. In Jesus' name this we pray. Amen. Mga kababayan, ano po ba ang rason kung bakit tayo andito? Andito po tayo para ipakita sa buong mundo ang sigaw ng masang Pilipino. Sino ang mahal ng mga Pilipino? Duterte! Sino ang pinaka magaling na presidente ng Pilipinas? Duterte! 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 We would like to let everybody know from the international people at sa mga taong nasa Pilipinas, andito po kami para marinig ang boses ng bayan. Andito po kami dahil minahal ni Rodrigo Duterte ang Pilipinas. Yun din ang rason kung bakit minahal siya ng mga Pilipino. Ginawa niya ang lahat sa... To sing along. Are you guys ready? Yes! You guys ready? Yes! Neither none. Hindi.
Iguang na ba ha? Ako na asa tanan ng gamit ko. Gano ko ba? Smile po mo ha. Picture. Smile. Everyone, come on. Kuya! Excuse me, sino ba yung may-ari ng drone? Makinig naman kayo. Para tuloy-tuloy ang ating pag-iipon ngayon. Maraming salamat po. Makapagpumutok yan eh. Kuya, kuya. Hello po mga kababayan kong Pilipino na nanggaling sa iba't ibang sulok ng Europa, Asia. Alam ko parang may nanggaling pa rito ng Dubai eh. May narinig ako kanina. So, maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Ako po si Miss Mary Perez Rosalia. Isa po ako sa member ng Technical Working Committee team na nag-organize po nito para po makapiling namin kayo ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa aking team, sa lahat po ng sumuporta na ma-organize itong ganap na ito para sa ating mahal na Pangulo at Vice Presidente. Ang bayan ko sa magnanakaw na tao, madaling nakahapon, ikaw ang nag-ahon sa piling mo, lingkong nawala ang korupsyon. Tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Para sa tunay na pagbabago, hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo. Tunay na pagbabago, Duterte, di ba? Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Hello everyone! Ako po ang nag-iisang inaanak ni Tatay Digong. Ninong ko po si Tatay D. And Tatay D, this song is for you. Ako, best friend. You guys! Duterte! We support and love former President Rodrigo Roa Duterte. Before we proceed with our next
speaker for today. Gusto ko lang po handugan ang ating mga kababayan na andito ngayon ng isang tula. Makinig po tayo. Sa isla ng pangalan sinisigaw, Duterte, Duterte, ang masay umaapaw. Ay mga tax evaders, binigyan ng 10 days, I believe 24 hours lang, ay nagbayad si Lucio Tan ng multi-billions na taxes na naibalik sa mamamayang Pilipino. Nagpapasalamat po ako dahil ang nangyari kay Pangulong Duterte, although masakit sa kanyang pamilya, ito ay divine intervention para sa lahat ng mga Pilipino all over the world. Dahil kayo ngayon sa buong Europa ay nandito para ipakita only for President Duterte, but sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo na kayo ay gising. Kayo ay nagmamahal sa bayan at hindi ka... Duterte! Duterte! At mga mahal kong ka-Duterte! Duterte! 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 Napakasarap pong pakinggan. Kahit na iba-iba yung diction natin. Sino ang galing ng ibang lugar, hindi ng Netherlands? Wow! Lahat po kayo bumiyahe dito. Sino ang nagbayad ng biyahe nyo? Meron bang bayad dito? Ulitin ko ha. Meron bang bayad dito? Maraming bayad. Wala. Yan. Narinig pala ako. Ito, nagmamahal sa bansang Pilipinas. Alam nyo, mga mahal kong kababayan, nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo dahil nung ako po ay nangampanya para kay Rodrigo Roa Duterte, sarili ko rin pong gastos. Ako po ay umikot dito, hindi lang po sa Europa, hanggang sa Middle East, Southeast Asia. Nangampanya po ako, sarili kong pamasahe, sarili kong hotel. At nung nakaupo na po si Mayor, hindi po ako humingi ng posisyon. Wala po akong hininging kapalit. Ang ibinigay po sa akin ni Mayor ay pangalawang pagkakataon. Binigyan niya ako ng absolute pardon. Pangalawang buhay. Kaya nandito po ako. Nakalulungkot mang sabihin. Pero marami po sa mga kaibigan namin ni Mayor, kakilala na lang. Napakabilis pong makalimot. Pero kami naliligayahan sapagkat ang ganap na ito ay nagising ang damdamin ng mga Pilipino. Hindi kami bayad. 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 May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. Pera kami. Hindi kami bayad. Bayang Pilipinas, naririnig mo ba sila? Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. Iyan. Iyan ho ang isang Duterte! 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 Bilib talaga ako sa mga Pilipino dito.
Ang init, napakainit ngayon. Nung mga nakaraang araw, nung bagong dating kami, nanginginig kami. Ngayon naman, napakainit. Isuot ko, ang init. Eh, napakainit pa ng pagmamahal nyo, kaya sold na sold. Duterte! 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 Ngayon naman, mga kaibigan, mga kababayan, ako naman po ay makikiusap sa inyo. I love you, ma'am. Hello, ma'am. I like your green blouse. Thank you, sir. Alaikum salam. Ngayon po, na-eksakto po lahat. Na-eksakto lahat itong nangyayaring ito sa panahon po ng kampanya. Isipin po ninyo ang nangyari sa amin sa PDP. My brother Michael, welcome. Kala nyo, di ako marunong mag-English, ha? That's my brother there. Welcome, my brother. Hanggang doon lang muna tayo sa welcome. Mga kababayan, yung amin pong chairman, yung amin pong ulo, yung amin pong utak, sa ngayon ay nakakulong dito sa Dahig. Nakalulungkot po yan para sa amin sa PDP laban. Sapagkat para po kaming tinanggalan ng ulo. At alam naman po natin na sa Digong, kapag ka darating at magsasalita, ang tao dumadating kahit hindi sila payag. Kahit ngayon, sir, wala. Ngayon po ang problema namin ngayon sa Pilipinas. Wala yung aming ulo. Pero nandito kami, sir. Kaya po, katulad ng iyong sinabi, lumalakas po ang loob namin sa PDP laban kapag nakikita po namin kayo. Sana po yung pakiusap. I love you, ma'am. Alam mo, ma'am, sa totoo lang, gusto kong kumis. Kaya lang, binabanatan ako, binabash ako. Pumunta daw ako sa Holland para humalik. Pambihira mga tao yan. Pangit kasi sila. Walang humihingi ng halik sa kanila, kaya kasalanan ko pa kung pangit sila, di ba, ma'am? Kaya ako nga, pag walang camera, I'll give you the kiss. English yun, ha? English. Sana po. Yes, ma'am. Papangako mo. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you. Tay, raman ni kahatag kanimo. Happy birthday. We love you, Tatay Digong. We support you, and we love your daughter, Inday Sara. Mga kababayan, Pilipinas! Andiyan na siguro si Walang tatayo! Oh, si tatay! Hindi, ay si... Duterte pa rin ay nagmamahal sa atin. Laban na ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Si ano yun? Si attorney Manila. Ano ang sigaw ng masang Pilipino? Sino ang mahal ng mga Pilipino? Duterte! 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 Duterte!
recognize the presence of our beloved attorney, Salvador Medialdea. Siya po ang nagtanggol sa ating pinakamahal na presidente sa Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte! Maraming salamat po! So, nakikita mo pa? Hindi, ngayon lang yan. Sino yan? Ginuko ka ba naman? Kaya yan. Kala ko si Tatay Digo. Boni. Naida ko nakagawas. Advokat. Abogado. Pakiusap po, pakiupo lang po tayo. Kalma po tayo. Yun po ang paalala ni Tatay Digong sa atin. Kailangan po tayong kumalma at we believe na meron din pong hangganan ang ginagawa nila sa Pilipinas at sa mga nagmahal. We have our own legal system. Rodrigo Roa Duterte does not belong here. He deserves due process. Bring Duterte home! Magandang hapon po sa kanilang lahat. Ako po si Rimbang Medialdea, dating Executive Secretary ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam po ninyo, hindi ko talaga kayang pumunta kayo dito dahil sa aking kalagayan. Pero meron na ako isang bagay na gustong i-share sa inyong lahat. Makinig po tayo. Ito po yun. Tinatawag nila ako na... We would like to call the attention of our volunteers for security to please facilitate and ask the people to step a little bit backward so that we can continue our activity for today. We would like to acknowledge our media friends coming from the Philippines, our official correspondents for today's activity. It's SMNI. We would also like to acknowledge the people coming from Croatia. People from Croatia. Next up, people coming from Luxembourg. From Saudi Arabia. From Ireland. From Italy. Building our future, this demand that can lead away. Show them all the beauty they possess inside, and give us a sense of pride to make it easier. Let the children's light remind us how we used to live. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfill my needs. A lonely place to be, and so I learned to depend on you. I decided long ago never to walk. Sulat sa media na thousands ang namatay. I do not even understand paano naging crimes against humanity ang 43 counts of murder na ngayon ay lumalabas. Hindi naman ata totoo lahat yung mga witnesses at yung mga complainants. But that is a thing for the courts and the lawyers to discuss inside. Ano bang pwede nating gawin? Ang pwede nating gawin ay dahil nasa mga polisiya mo at desisyon mo ang kinabukasan ng kabataan at ng bansa. Kaya yung pagsasabi
na hindi mahalaga ang drug test sa aking kapasidad at abilidad na mamuno is tantamount to betrayal of public trust. Dahil kailangan malaman ng taong bayan na nasa ayos ang iyong decision making. Wala pala talaga sa ayos yung pag-iisip. Kaya hindi lang naman natin pwede sabihin, Marcos, resign. Bakit ba kailangan resign? Dahil hindi mo pinapakita sa taong bayan na maayos kang mag-isip at kaya mo ang mamuno. Yung gwapo na bodyguard. Yung nakahawak sa ano niya upuan. Ay, yung tagahawak ng gawang siya. Viral na nga yan eh. Ano, yun pala? Ang PhilHealth, ang pagkuha ng pondo ng PhilHealth para bang maging pyramiding ang ginawa nila sa budget ba? Kumuha sila ng kulang ang pera dito, kumuha sila sa ibang source para isalpak dito, and hahanapin na naman sa ibang source yung isang nagiging juggling at parang pyramiding na ang nangyari sa budget. At kung nakikita ninyo at naiintindihan ninyo ang budget, karamihan doon pamigay lang ng mga politiko na tinatawag nating ayuda. Bawal na may magkasakit dito, naunsa naman na. Sabi ko kayo wala po kadibiyan sa Tumakbo kami sa plataforma ng Unity at Continuity. Continuity, kasali na doon ang big ticket projects o mga build projects ni Pangulong Duterte. Pero wala kayong nakikita ngayon na development projects. Dahil lahat yon ay nakatago sa mga proyekto na pamigay o nandoon lang sa bulsa ng kontraktor at ng politiko na gumawa kuno ng project. Makikita ninyo na hindi handa ang Kongreso sa paggawa ng budget dahil may mga blanco doon sa enrolled bill na pinasa nila. Ibig sabihin, walang nag-iisip at hindi pinag-isipan paano ba natin gamitin ang pera ng gobyerno na makita natin na merong kapayapaan at kalambuan. Hindi kami pwede sa loob ng bakod. Kauswagan sa ating bayan. Noong ako ay tinanong noon bakit ako nag-resign sa Department of Education. Sabi ko, unang-una personal yon. Meron kaming personal na hindi ko gusto na ginawa niya sa akin. Pangalawa, dahil sa loob ng Department of Education. Sinabi ko na itong noon, personal ko to na experience. Yung budget ng school building program ng Department of Education, pinaghati-hatian lang sa loob ng House of Representatives. Noong unang taon, nagawan ko ng paraan. Sabi ko, hindi pwede, sige. Kung yan ang gusto ninyo, yan ang makapagpapasa ng budget. Para magkaroon ng budget ang Department of Education, dadaan pa rin kayo sa validation ng regional offices ng Department of Education. Pag sunod na taon, naisipan na nila kung ano ang gagawin nila at hindi nila ma-deny ito dahil nakikita ninyo sa papel. Kaya wala din kumukontra sa akin dahil nakikita sa papel. At mo, pinaghati-hatian nila ang school building program at inattach nila sa General Appropriations Bill na sinabmit nila sa Senado. Sinabi namin sa mga senators, nakita niyo ba kung anong ginawa? Sabi nila, oo, nakita namin kung anong ginawa ng House of Representatives. Sabi ko, please, hindi natin masasolve ang problema
ng school building program kung ganito lagi ang nangyayari sa budget ng new construction. Meron pang ibang problema sa loob ng budget. Sinubukan ng mga senators na tanungin, pasagutin, sumasagot, yes, pero pagdating sa BICAM, anong nangyari? We love you! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Ganyan, Sara! Talaga sila ng tao, diba? Malakas ang loob ko dahil nandyan kayong lahat. Kanina noong papasok ako dito, marami ang nagsabi, be strong, be courageous. I am only as strong as you are. Kung nakikita ko, sobrang lakas ninyo at sobrang lakas ng pagmamahal ninyo sa bayan. Ganyan din ang nararamdaman ko. Ang pagpapasalamat ng aming pamilya, ang pamilya Duterte, dako kaayo miug utang ang kabubuton kaninyong tanan. Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa bayan. Maraming salamat po sa inyo, mga kababayan namin. Duterte! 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 Huwag ninyong kalimutan, ayaw ninyong kalimti ang kausa. Huwag ninyong kalimutan ang laban. What is our cause? Our cause is for our country. Ang laban na ito ay para sa bayan. Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Duterte! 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 Inday Sara! In behalf of the Filipino migrant people, ma'am, salamat po. Malaki po ang... Happy birthday, Tatay Digong. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday